What's up mga kamags? Kumusta? Video nga ito pagkareaksyon. Duha bali ni sila ka tao, babae lalaki. Pag ang gitara ang lalaki, ang babae may vocals. Balikin ni sila nga banda. Ilang pangalan, Sweet Notes. Ako lang ibutan sa description ang link ani. Kung dili mo ganahan nga na nag-react. Pero kung ganahan mo na nag-react, i-subscribe na lang. I-like. Para sa mga bago diha na nagtatanawan, subscribe para ma-notify mo sa sunod na video na ating pag-reactan. Okay? Di na ta maglangay. Ato ng pag-asugdan. Mag-intro sa ta. Okay, sugdan na to. After all, kini live gini sila nagkuan pugpo kayo. Daghang kay mga audience. Well, here we are again. I guess we'll see. With the time I'm not wrong, with the deep inside of the we'll be practicing straight. I still remember when Guwapo pagka pagsugod aning isa ka tuig sa pangalan po dani. O pag-comment na lang po sa pangalan ng vocalist nila nga lalaki. Nindot kayo. Nindot kayo paminahon. Pagsugod. Limpyo kayo. your kiss was so brand new. Linding na. Every memory repeats. Every step I take retreats. Every journey always brings me back to you. Sabay na. After all the songs, we keep coming back to these two bonds. Too weak to be rescued from the fall. And after all we've been through, it all comes down to me and you. I guess it's meant to be. Remember you and me after all. Gamay kay sigtingog ba? Nindot kayo paminahon. Murag nang gamay murag limpyo gali ka paminahon. Murag chill kayo kung ano paminahon ba? Basta di na nato ma-explain gabi ka nindot kayo. Nindot kayo paminahon. When love is truly right, this time is truly right. It leads from years. It changes as it goes on and on the way. Ano naman ni ilang gamit no? No, gitara naman wa may drums din murag konti ani na ising kuway sa round sa tawag na. Murag sa laptop ra bali ang iyang accompaniment bali so iya lang kuanan sa iyang gitara. Ingon ana. Hindi tayo paminawan no. Ba, pagkakuan pa niya sa gitara po kay pareha pag puno po ba? Grows, but it never disappears. After all the songs, we keep coming back to these two bonds. Too weak to be rescued from the fall. And after all we've been through, it all comes down to me.
tanong ko sa inyo, be. Gusto man sila magtiayon ni sila? Magtiayon ni sila. Eh, sila rin giduhaw, no? Murag ila pong kuan ng ilang, ila pong baligi record ko bali o gi-video nilang ilang mga concert, ilang mga gig, ilang gikuan. Nandun tingog ng lalaki. Sabi ka, bugnaw, awon sabi paminawon, tawag na. Bugnaw kay mga, basta nindot kayo. Parang, iya pong, isa, babae po. Sakto pong tingog, taas pong tingog. Pero ila pong, nakuha po nila, kapit-kapit sila sa original ba? Kapit tingog po yung lakihan. So, ni murumog na sila sa, covered court, sa court sila nagpan ba? Adaghan mo kayo mga tao sa kilid, oh. Asa ni yung lugar ni? Okay kayo? Okay kayo? Atong nanandungog. Sweet notes. Nagkakuan ko sa Facebook. Facebook ko muna sila na kanang labay ni sa wall na to. Wako kayo ni po. Nang wako kayo sweet to nila. Yung sweet notes. Balik. Ambot mga tanan lagi ko kung ayon ba ni sila duha. Pero nindot kayo, kay pagsugod lang siya kanta ni lalaki. Sabi kabugnaw kay tingog kanang kami kay paminawon ba gamay tingog. Kami kay paminawon. Ani sunod po dani akong babae. Akong babae napoy sabi po ka suging tingog ba. Sabi ka akong tingog. Nindot kay paminawon. Pero ang akong kuan, kay ang ilang instrument, gitara. Isa ra, ang gitara ra. Pero, kompleto tanan. Pero nagamit bali na sila o sa laptop ra. O sa tawag ana ng ilang natuan nga. Iya lang sabayan bali sa gitara. Pero nandot kayo kay, siya may pumurama po siya mulid kung tanaw na to sa sunod atong pangitaon kauban nilang kanta kung mulid bagid po ni siya sa iyong gitara mukitoy bagini ang kamot sa iyong mga gitara tanaw na to sa sunod kung ganahan mo pero kung di mo ganahan natin na pero mo-comment mga truhan na to siya o great sa sunod nga uban nilang mga kanta o ilang gipang cover nga kanta atong truhan o nang naikuan ha? Nang bali lead niya sa gitarista. Murag tanaw na ko maayo gini. Ayo nindot to. Pagka murag hapit to sa original ng tingot. Nindot kayo. Sige. Derera tataman. Oo day. So, pa subscribe na mo. Like na lang po. Para recommend ang YouTube. Sige, dari tataman. Ini si Indians TV. Peace out.